Hello, ladies and gentlemen. Hello, world. Hello, Philippines. Hello, Singapore. Buenos dias, mi amigo. <laughs> Mapakita ko sa inyo ulit kung paano gamitin ang hinog na saging. I will show you how to use the ripe banana to make your hair shiny and smooth. So, ito na ngayon kung, yan, medyo bulok-bulok na siya, di ba? Hmm. Kung nabubulok-bulok na siya, hindi na ninyo siya pwedeng kainin. So, marami tayong magagawan dyan. So, pakita ko sa inyo kung paano kung gagawin. Yan guys, balatan na natin yung banana. dalawang beses ko na rin itong ginawa. Pangalawang beses ko na itong ginawa yung sa banana nilagay ko. So, ngayon, uulitin ko. Sabi nga, para malaman mo kung maganda ba siya o hindi. So, try natin ng dalawang beses. Hindi lang isang beses, hindi lang dalawa. So, kasi once a week lang naman siya gagamitin. So, try natin. So, kagaya nyo may mga, yung hair ninyo eh, medyo, medyo hindi na siya smooth at hindi na shiny so ito lang banana so mara yung saging na hindi na siya na hindi na ninyo makain so pwede natin siyang gawing pa smooth and shiny sa ating cook ayan na siya nakikita nyo ba siya guys ayan siya may mess ko na siya so mess lang natin yung banana So, kailangan, ano siya, masyad, kailangan durog siya talaga. Durog-durogin na natin siya. O, so, ayan guys, nadurog na siya. Ayan na siya. Durog-durog na siya. At hindi lang siya pwede sa buhok. Pwede rin siya sa mukha natin. Pwede rin natin siyang gamitin pang face mask. So, para maging smooth din yung face natin. At maging shiny. Pero hindi pa yung na-try. Pero pwede siya sa buhok. Kung pwede rin, kung pwede, pwede rin sa buhok, pwede rin sa mukha. Pwede rin sa katawan natin. Okay guys, simulan ko na siya. Ilalagay ko siya sa buhok ko. So, ito yung buhok ko. So, ito yung dati. Nilagyan ko na siya before. But, pero, pa, hindi ko siya na ano sa YouTube. Pero, meron ako sa page ko. Yung una kong ginawa. So, start na natin. yan siya yung buhok ko ngayon. Pero, okay pa naman siya. At medyo, pero kailangan natin ulitin. Oh, so, lagay, ganyan, ganyan lang nyo siya. Lagay lang nyo. masad masas yung yun sa buok ninyo hanggang sa maging o-o na siya o, yun nga lang medyo messy siya pero any kind of banana any kind of banana you can put unless is uh basa hinog lang siya medyo messy siya yun ang problema pero mas maganda sana kung hinug na hinug na hinug na talaga siya. Talagay lang nyo siya dyan. Ganyan na yung gawin nyo guys. Marami na naglalaglag eh. So, masad lang nyo siya. Ginawa ko kasi dalawang banana, dalawang pirasong banana kasi medyo maliit. Medyo maliit kasi yung banana. Kaya ginawa ko dalawa. Sabi na nga mo ko gagawin daw niya yung kanin. <laughs> so ginawa ko ng panlagay sa buhok. <laughs> so nangupit ako ngayon ng banana. <laughs> Maglalagay ko muna sa buko. ko. ayan na siya guys kung nakikita nyo siya ayan na Okay guys, uh, mamaya mapakita ko sa inyo, ibababad natin siya ng 1 hour. So, just leave the banana ripe into your hair within one hour. Hi, ito na siya. Nabanlawan ko na. Ito na yung resulta ng nilagay ko ngayon na, na banana. Ayan na siya. After, after one hour, ito na siya. Hindi ko siya ni blower, hindi ko siya pinalancha. Ito na siya. Oh, naging shiny na siya. Smooth na siya. Hmm. Yan yung resulta ng banana pag nilagay sa buhok natin. Yan na siya guys. Try nyo din siya. Kung gusto nyo i-try, try nyo siya. Kung yung buhok ninyo, medyo dry na siya. Medyo dry. So, gamitin lang niyo ang banana. Gumamit lang kayo ng ripe na saging. I-drug-drugin lang niyo siya. Tapos, ilagay lang niyo sa buhok ninyo. I-massage niyo siya. Ensurein lang niyo na, na lahat ng buhok nyo, inalagyan nyo na siya ng na ng saging na dinurog-durog ninyo. So ganoon lang guys, madali lang siya oh. Ayun na siya. Oh. Oh. Ayun siya. Kaya lang balawan niyo mabuti kasi medyo mayroon pa natin mahirap siyang maalis-alis. Minsan may natitirang mga nakalagay-lagay sa buhok natin. Oh, ayun siya. Ayan siya guys. oh hindi ko siya pinalansya. Hindi ko rin siya ni blower. So, pangalawang gamit ko na to. Meron na rin ako nagawa ang una. Na paggawa, pag unang paglagay ko ng banana ripe. Meron na rin ako doon. Nagawa ko na siya. So, ngayon pangalawa. Sabi ko nga sa inyo, try natin uli. Hindi lang isang beses para natin malalaman kung maganda nga siya o hindi kung isang beses lang natin siya na try. So, kailangan ay try natin siya. At kung maganda naman resulta, di continue. So, para sa akin, maganda naman yung resulta niya. Kasi, ayan siya, o. Oh. oh. Hindi ko siya ni dryer, hindi ko siya ni plancha. Ayan na siya. Ayan siya, guys. Hmm. Marami sa unang video ko doon, marami nagtatanong, ni plancha ko raw ba, ni blower ko raw ba. Hindi ko siya ni blower. Natural lang na pagpapatuyo ng buhok. Yun lang. Hinintay ko lang siya matuyo. Yun lang siya. So, sya lang. Hindi ko lang siya ni blower, ni plancha, walang plancha. Everything natural. Yung iba, sabi, pwede na lagyan ng ano, ng milk, whatever, mayonnaise. Ako hindi ako naglalagay. Natural lang talaga. So, kung gusto I itry eh, yung natural lang talaga na saging. Huwag nang lalagdagan ng kung ano-ano pa. So, para malaman natin kung ano talaga ang resulta. So, ito na siya. Oh, ganda. <laughs> Joke. Ito na siya. Oh, try nyo siya rin, guys. Shiny-shiny na siya. Oh. Hanggang dito na lang, guys. And, thank you. Thank you sa lahat na nag-subscribe. Maraming maraming salamat. And to all subscriber over there over here <laughs> kahit iba-iba man yung mga races natin eh hindi man tayo magkakalahi pero I really appreciate it even you are Indian, Malay, Indonesia, Chinese na nag-subscribe sa aking YouTube uh Thank you. Thank you, babe, Thank you, thank you very much. Yun lang, guys. Maraming maraming salamat. And sana, mag-subscribe pa kayo. <laughs> thank you. At sana, may natutunan din kayo sa... May natutunan din kayo sa video na to, sa paglagay ng banana, ng hinog na saging sa ating buhok. Sana may natutunan kayo dyan sa video na yan. At sa hope, sana nag-enjoy kayo. Thank you. Thank you very much. Thank you, thank you. Bye. Ito na yung hair ko. Oh.